Kung meron kang bahay at nag-iisip ka kung paano pagagandahin yung harap nito, kaso hindi naman ganun kalaki yung budget mo pero gusto mo ng simple, affordable at maganda sa mata. Dahil sa sobrang wala akong pera, ang naisip ko para gumanda yung frontyard namin is landscaping. Pero paano ba ito gagawin? Magkano ang magagastos at anong magiging itsura nito kapag meron ka ng landscape sa harap ng bahay? So for this video, sasagutin natin yung mga katanungan na ito. Una, bakit landscape ang best option natin para magpaganda ng front yard? Pangalawa, kung gusto nyo mag-landscape, paano ba ito gagawin? Pangatlo naman, given na nagtitipid tayo, ano magiging itsura ng simple, affordable at maganda sa matang landscape? And lastly, magkano naman yung gagastusin natin dito? Hi, I'm Ping, and ginawa namin itong video na to para i-share sa inyo kung paano ba magpaganda ng front yard. Disclaimer lang ha. Itong ipapakita namin landscape sa inyo is naaayon lang kung magkano yung kaya ng budget namin. Kaya kung marami kang budget pampaganda, pati na din yung pampaganda ng landscape nyo, well, congratulations sa inyo. Pero kung saktuhan lang din yung budget nyo kagaya namin, panoorin nyo itong video na to para makakuha kayo ng idea kung gusto nyo ring magtipid. Kaya simulan na natin. So una sa ating agenda, bakit ba landscape? Bakit nga ba ito yung napili namin? Well, unang-una sa lahat, mas mura ito compared sa pagpapasemento nung harapan ng ating bahay. Pangalawa naman, mas maganda kasi kahit sa maliit na paraan, ay maging closer kami sa nature. Lalo na kung gusto namin magtanim-tanim. Ito na yata yung tinatawag nating plantito at plantitas. Pangatlo naman is mas presko yata kapag meron tayong garden kasi naman yung nakasemento lang siya na place. At dahil nakapag-decide na kami na yun yung gusto namin, ayun, landscape na lang. So, ang susunod na tanong dito is, paano nga ba natin gagawin ang pagla-landscape? So guys, napakadaming information nito lalong-lalo na sa YouTube. At isa na ito sa mga videos sa YouTube na para sa'yo kung gusto mo ng simple lang at medyo tight yung budget mo. So ayun na nga, paano nga ba? At dahil gustong-gusto namin ni Abby na magkaroon ng landscape, grabe, pinag-aralan namin halos lahat ng YouTube videos na makikita namin. Kaya napakadami naming binasang mga articles, pati na rin yung panonood ng mga YouTube videos tungkol dito. Tapos, nung nalaman na namin yung mga dapat naming malaman, ayun, nag-hire kami ng gagawa para sa akin. So, kinausap namin yung isa sa mga staff dito sa Amaia para mag-landscape para sa amin. So, itong si Sir Edwin, madami na siyang nagawang landscape dito sa Amaia. At in fairness, napakaganda naman ng mga kinalabas nito. Kaya siya na lang yung napili namin na gumawa ng landscape para sa akin. Kaya kung taga-Amaia kayo at pamilyar kayo sa kanya, pwede nyo siyang kausapin kung type nyo siya. I mean kung type yung magpa-landscape. So later, ipapakita namin yung process ng pagla-landscape mula sa simula hanggang sa kung ano yung kinalabasan niya. So ang next question dito is, ano yung naging itsura ng ating landscape? So eto na nga. Bago natin simulan kung ano yung naging itsura niya, i-explain ko muna sa inyo kung ano-ano ba yung mga nilagay natin dito. Para sa aming landscape, ang unang-unang ipapalagay namin is yung fragrance. Hindi naman dahil mahilig kami sa panahon. Ang reason kasi is, low maintenance lang siya at hindi siya masyado tumataas. Pangalawa naman na ipapalagay namin is yung pathway. So, nagpabili kami ng bato na rectangle para meron kaming dadaanan para hindi namin tapakan yung mga damo at lupa dito. Bali, nagkaroon kami ng pathway sa harap, tapos meron din kaming mula dun sa driveway papunta ron sa may pinto. So, pangatlo naman, naglagay kami ng halaman dun sa gilid between dun sa aming neighbor. Nedra daw yung tawag dito. Pero hindi ko alam yung spelling. Basta yun. Bali, itong halaman na to is tumataas siya, no? So, in case hindi pa kami makapagpabakod, ayun, mag-serve siya as bakod namin, temporary. So, nag-compile kami ng clips mula kung paano nila sinimulan hanggang sa kung ano naging itsura nito. So, panoorin nyo itong mabuti para makakuha kayo ng idea kung ano bang gusto nyong gawin sa front yard nyo.
Ang pinakahuling tanong dito is, magkano ang inabot? So kung ito-total nyo ito, nagkakahalaga ito ng 8,440 pesos. Bali, wala pa yung labor dito. So kayo na lang mag-usap ni Sir Edwin or kung sino mang gagawa ng landscape. And if taga-Amaia kayo at hindi nyo pa siya nakikita or hindi nyo siya kilala, let me know if gusto nyo siyang makontak. So comment lang kayo sa baba para matulungan ko kayo. By the way, wala akong commission dito. Bali, gusto ko lang tulungan si Sir Edwin para makakuha ng clients at mapaganda yung mga bakuran ninyo. At dahil nakita nyo na yung labas ng bahay namin, siguro naman is pwede na namin ipakita yung loob ng bahay. Pero maglilinis muna kami. Kasi yung kalat pa eh. Kaya pwede nating pag-usapan before yung house tour is yung review namin dito sa Amaia after 1 year mula yung unit turnover namin. Kaya para mapanood nyo to, dapat na-click nyo na yung like, subscribe, and notification bell para maging updated kayo sa mga future video uploads namin. Okay? Kung tapos na, see you on the next video.